guys, it's your boy. So ngayon ipapakita ko sa inyo ang pagkakabit ng Vmax ko. So ito siya. So actually hindi na siya bago. Ipapakita ko lang sa inyo ang pagkakabit nito. So let's go. So una ay i-loose natin itong dalawang nut dito. Yun o. Ito. Nut. Kasi mahal ito. Stop exhaust. Ito na naman bracket. So dala natin ang Vmax. Pero ito bolt at nut. Pinili ko pa ito sa shop namin. Nasa 15 pesos siya. Bolt at nut na set na yan. Pati iwas ko. Ito natin. So, sabit na natin ang ating Vmax. So, ilagay mo ng ring dito. Pero huwag mong lagyan mo ng nut para hindi ka tayo. So, nailagay ko na ang mga nut. So, ipitan ko na. Dito naman sa kanister na bolt at nut 14mm. At pagkatapos lagay ang muffler, siguro din na mabalik yung bangka.